Yung mga boss, meron tayong konting kwan dito. Trouble dito na Ford. Yan. Ayaw magredondo. Wala redondo. Wala redondo to mga kaidol. So, titingnan natin tong connection ng starter, tsaka relay, tsaka fuse. Kasi walang reaction yung kanya kasi nagpalit na si boss ng battery. Ayun yung luma. Ito yung bago. So, walang redondo. Tsaka wala, ayaw mandar to. So, titingnan natin yung connection ng starter. Tsaka yung relay nito. Kaya ayaw rumidondo. So, sisilipin ko muna sa ilalim. Ayan. Kung gumagana. So, ito lang ay walang starting system. Ayan. Mamaya, update ko po kayo mga idol. Ang medyo ang problema nito boss, masakit ang problema nito, wiring na naman tayo. So yun, ang kuha nito yung supply nung 30 terminal sa starter, wala, galing ignition switch. So sa ignition switch naman okay naman, yung pag start mo gumagana. So pag pumunta na dito wala na. So ngayon, so titingnan natin yung harness kung bakit ayaw rumidondo. So ito po yung wire na to, nakakonik sa ayan. Itong wire na yan pupunta ng starter yan sa terminal 30. So tatanggalin namin lahat. Tingnan namin yung harness kung bakit ayaw mandar, rumidondo mga kaidol. Ayan. So si Master James, geng Master James. So, what? Tatanggalin na namin to. Tatanggalin yung harness mga kaidol. Namin na tatawasin na namin to pag ayaw pa umandar. Tawas. So, ito na, update na po. Update natin to. So problema niya, yung harness dito naglo-loose, nahugot. Tapos yung relay ay grounded, sira. So gumagana na yung kanya, yung papuntang starter galing dito sa relay. Kasi yung isa dito galing ignition switch, gumagana kasi yung fuse niya okay naman. So yung fuse niya yan, Ford Fiesta yan. So pinakabit niya yung starter, okay naman yung starter niya. So yan, okay na yan, okay rin naman yung kanya ignition switch, gumagana. So kakabit natin. So maya maya andar na ito mga kaidol. Kaso nga lang malakas ang ulan dito. Napakalakas ng ulan. Napakalakas. Kasama ko si Master James, yung aking partner. Tatlo na nito si Sap, partner si Sap. So tinobol ko yung ito. Ang problema nito yung relay niya at saka yung harness na hugot. So dito connection yan, kaya walang supply na binabato dahil nahugot tsaka sira yung relay nito. So pinalit ko, gumagana na yung relay nito. Pero so testing namin kahit yung isang relay wala, kasi bibili pa ng bagong relay. So yun. So maya maya mga kaidol, nalaman nyo, andar na to. Tinawas na. So boss, okay ka lang? Master? Ha? Okay ka lang? Andar na to maya. Boom naman si Ford Fiesta. Angas boy. Libre, patay mo na. Sinusuksok lang na yan. Yan. Suksok lang. Wala po sa pandar na namin to. Ano? Oscar. Pandar mo, Oscar. Oscar, mo dito. Yan. Okay. Pandar mo. Okay. Pandar mo. Mandar, Oscar.
Ano mga boss? Yung Ford Fiesta. Ang problema yan sa relay tsaka yung harness ng terminal 30 sa starter. Tapos yung wire ng relay bumaba. Lost contact. Kaya ayaw niyang mandar. So tinanggal namin yung starter para double check kasi medyo mahal din yun. So yun. Relay lang. Tsaka relay lang pinabili ko dito. So ngayon okay na yung Ford Fiesta dito sa Bailin. Yan, mandar na mga idol. Ayan. So, wala naman check engine. No, ayos na. Wala naman check engine. So, patayin ko na. Baka mag-overheat. So, kaya na naman pinatay ko na kasi yung isang relay, ginamit ko muna. Tinanggal ko yung sa fan. Ayan. Tinanggal ko yung sa pan mga kaidol. So ngayon okay na po yung kanyang makina. At umandar na po ng maayos. So papandarin natin ulit mga kaidol. Yan. Okay na po mga kaidol. Yan. At umandar na po. So papatayin na natin mga kaidol. Mga ka M2R3 Auto Repair Shop. So dito sa Bailen. Ang shop natin ay Tulay B, Mabacaw, Maragondong, Cavite. Ayan. Okay na po mga kaidol. Kasama ko si Master Jums. Thank you very much.